medyo ano lang siya dito. Medyo tag dito, medyo kailangan mo lang tupian ng konti sa part ng dip para hindi masyadong bukas. Ayan. Ganda. Sunod naman ito, yung pang beach attire. Check din natin ito, Asha. So, ito ay free size lahat yung kinuha ko. So, with my body, figure na mataba. Ayan. Asha naman. So, ito naman yung pang swimming attire. Pang beach. Yan. Ay, kung ikaw naman ay gusto mo, naka-blazer ka, iwas sunog sa araw, sa init, then, pwede mo din itong isuot. Bahala ka na sa style na gusto mo. Maganda siya. Napaka-elegant tignan. Ito ko. Ay, diba? Diba? Ang cute. Pwede ng ganyan. Oh. Pwede din. Ganyan. Bahala ka na kung anong gusto mo. Everyone, pero siya'y maganda talaga. If you want to buy this sa Shopee, marami. Sunod ay, eto, jumpshort. Looks good din. Try natin din. Ayan, ito, ang lakas din yung mga social. Ito ay yung jumpshort. Ayan. Hindi siya ganun ka-fit. Ano siya kasi, free size. Ang ganda din niya. Ang ganda din isuot. Ang lambot ng tela. Hindi siya manipis. Hindi rin naman ganun lakad. So, ox na ox lang. Diba? Pak na pak. Panggala. Pampasyal. So, guys, what are you waiting for? 199 also sa Shopee. Check ko nga kung 199 yan. Yes, 199 pesos only. Sunod, guys, is this. Yan, ito yung turn na skirt at t-shirt. Check natin. So, ito na yung skirt at t-shirt for only 199 pesos. Yan. Ang ganda ng t-shirt. Cool. Etong skirt lang nila kasi nga ang kulay niya ay cream. Yan. So, medyo sinag kapag hindi ka maglalagay ng cycling. Kaya, you need to wear cycling kapag susuotin mo to. And very much looks good talaga. For me, I don't know if you also want this. Pero, ang cute niya kasi. Ang cute lang niya suotin. Ito naman yung sunod. Ito yung